Welcome sa aming T Brothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin ngayon ay ang Makita DGP 180 LXT 18 volts cordless grease gun. Check natin yung size ng box. Ang haba, nasa 24.5 inches. Ang lapad, nasa 6 inches. Ang taas, nasa 11 inches. Check na natin yung laman ng box. Manual, warranty card, shoulder strap, at yung unit. Ito ang kanyang manual. Warranty card. Shoulder strap. Ito na yung unit. Dito ay yung switch niya. Ito yung lock ng switch. Ito yung lock ng switch para hindi mapindot. Ito yung speed mode niya. Number 1, low speed mode. Number 2, auto speed mode. Dito yung hose holder. Pwede rin lagay sa kabila. Ito yung barrel. Dito nakalagay yung grasa. Counterclockwise para tanggalin. Ito yung rod niya. Ito yung switch para sa lamp. May ilaw siya dito sa harap. Ito yung air ejection valve. Dito tinatanggal yung hangin kung hindi na mabuting mag-supply ng grasa. Baka kasi may hangin sa loob. So, nire-release para matanggal yung hangin. Ito yung pressure release valve. Kapag mataas ang pressure sa loob, maglalabas ng grasa dyan para bumaba yung pressure. Dito nilalagay yung 18 volts na battery. Dito nilalagay yung shoulder strap. Ito yung flexible supply hose nya. Nasa 4 feet. Ito yung nozzle nya. Ito yung adapter.